first upload, maraming mali yun. So, pinakita ko sa last post ko na yung next project ko ay gagawa ko ng curtain para sa aking kitchen. Para maitago yung mga gamit namin doon sa ilalim ng kitchen namin dahil wala pa kaming budget para sa cabinet. So, syempre, dahil yun ang next project ko, bumili muna ako ng sewing machine sa Shopee. So, dumating na nga po yung sewing machine and samahan niyo muna ako mag-unbox ng ating package. Watch this. Yung nakikita nyo dito sa likuran, ito yung pinaint ko na decoration sa kitchen. At yun ang napanood nyo sa first upload ko. Tcharan! Unboxing tayo, guys. Nakakatawa ang una kong upload, bawal pala gumamit ng songs or music na kinuha lang sa net. Wala akong alam. Share ko lang. Pag-aralan ko pa kung paano. Anyway, thanks po sa Shopee and GMT. Well packed po ang items. So, this is the sewing board. Additional lang yon. Maganda yung pagkakabalot to. Okay naman ang box, walang tupi. This is the manual, the accessories, and the sewing machine. So, proceed tayo sa front view and parts of the sewing machine. So, yan, yung parts natin. Reverse button, the power button. Measurement in centimeter, bottom bobbin, needle clamp screw, thread cutter, upper thread tension dial, pattern selection dial. So, pwede ka makapili ng pattern. Next is the back view and parts. So first we have the hand wheel. So yan ang hand wheel. Bobbin winder stop, bobbin winder pin, the thread, the bobbin winder tension disc, pressure foot lifter, pressure foot, the AC, DC input, the foot pedal input, so ito na nga, ito yung kanyang manual, ito yung kanyang mga free, yan, free. Then, ito naman yung additional na binili ko kasama nito para meron kang paglalagyan ng tela. At meron na siyang free yan para malaman natin mamaya kung okay at gumagana yung sewing machine. Ito yung pedal, kung gusto mong gumamit ng pedal, or ito naman kung gusto mo lang sa kuryente. Natin siya. Ayan. Yung ating adapter. So, dito ang ating thread. Okay na siya. Then, pinasok siya dito sa bobbin winder tension disc. Pagkagaling dun sa bobbin winder tension disc, papunta naman siya dyan sa upper thread tension dial. So, nakikita mo siya. Ayan. Then, papasok dito sa take up lever. Then, papunta dun sa needle clamp screw. Then, papunta sa needle. And, ayun na. Pwede tayong mag-start. So, paano ba mag-start dito? So, ito yung gagamitin ko curtain para sa aking kusina. So, try natin.